Hello mga yans, no? Dito pa rin tayo sa may Barangay Bayan, Gayaman, Binmali, Pangasinan, no? Dito kay Boss Will Sidecar. Mga yans, no? Ito sa likod ko, yung garong, no? Garong. Ang presyo mga yans is 28,000. Okay ba? Silipin natin. Pero mga yans, so, tapat sa mga yans, yung ano mga yans, yung garong dito mga yans, no? Ito mga yans, so, yung garong na 28,000. 6.8 Ang yans, so. Yung garong na 28,000. Okay, next, ready? May upuan sa mga yans, no? Ayan, upuan. Ayan. 28,000. Yung garong. Ayan mga yans, so. 28,000. Malawak din sa mga yans, malawak. Ito yung design niya. 3.6 seconds. Tapos sa harapan niya is stainless ang harap. Tapos yung ano man yan is ito man yan, so krapal niya, hindi siya mainit kasi ito yung krapal niya. Ayan, tingnan natin sa loob yan, so ayan mo yan, so yung ano yan sa loob. Ayan, boom. Okay mo yan, no? Ito yung ano, ito dito ba yan sa Boss Will, no? Ito yung garong na 28,000. Okay mga yan, so salamat sa panood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana nasa buti kayong kalagayan. Bye bye mga ingin.